Hi guys! Arnel Pineda here. So, kumusta na po kayong lahat? Well, for me, I'm okay naman, but I quite badly miss singing and performing live for you guys. You know, being a big stage with the band. Well, with everything that's going on now, we can only wait and hope for the best and maybe pass the time while watching old videos with timeless songs in it. Well, for today, no, I'm going to be reacting on our performance here in Manila back in 2009 with my band, Journey. I will be reacting for the song Faithfully. It's a very, very important song that made me the Arnel Pineda I am as of today, yes. So, heto na po. Let's watch and enjoy our performance of the song Faithfully. Kamo yung reaction ng tao dyan, no? Diba? Nakakakilabot. I mean, looking back, kinakanta ko lang yan sa mga, you know, bars and yan, Hard Rock Cafe, tapos kung saan-saan pa, and then sa Olonga po, you know, back in the 80s. Tapos ngayon, ito na, ang laki ng lugar. So, pagsigaw ng ating mga kababayan dito, talagang, you know, ito yung parte nakakakilabot talaga. Okay, let's just move on. Na-notice ko yung jacket ko, yung sleeveless, yung leather ko pala dyan. Mali pa yung pagkakabutonis ko pa. If you care. But, well, nakalimutan ko na kung paano ko ito kinanta. Ngayon ko lang ulit talaga siya napakinggan. I'm so surprised kung gaano ka, you know, with my small frame, na ganun pala kalaking boses na na-produce ko, you know, with, dito sa live in Manila na to. Kaya pala, parang I remember back in ano mga 2011 and 12 sabi ko ano mas pino-promote ko bili nila itong ano Journey Live in Manila kaysa bili nila yung Revelation. Well anyway, thankfully pa rin binili niyo yung Revelation album kasi if not hindi yung naging platinum pero ito talaga kasi ibang ano ko rito kasi nung nire-record ko yung Revelation album with the band back in 2007. Talagang, ano ko pa, sinosort out ko pa yung, ano ko, yung nararamdaman ko sa bawat kanta na nire-record namin noong time na yon. Kasama na yung mga 12 songs na kinanta ni Steve Perry with them eh. So, it's just, ano, very, ano, talagang, I was so intimidated during that time na nire-record ko. Kasi, syempre nga, paano mo tatapatan to? Yung mga to, I mean, wala rin naman akong balak, alam mo, yung i-outdo yung ginawa niya. Kasi hindi, it's not possible at all. Kasi siya talaga yung kilalang, ano eh, I even dismiss my own version. Kasi in exchange of, you know, talagang yung, kung sino yung original na kumanta nito. Dahil doon talaga, yun ang kinasanayan natin eh. At, well, my God. Kaya, I'm still, ano, so amazed talaga. labo. Grabe yung notes na yun, ha? Yung pataas na yun, nasa stanza pa lang ako. Anyway, you know, to pull that off, you know, it takes a lot of guts and ano talaga, just like, you know, how Steve Perry, Mr. Steve Perry, the voice, was doing it back in the day na when he was still with the band. Ito, I mean, just to mention, pang ika-20th song na ito ng, you know, ng show, in live in Manila, and still, ang kapal ng mukha ako mag-pull off pa ng mga ganong notes. Pero, well, pagkarinig ko, wow, I pull it off. So, yeah, let's just continue. Ayan, if you notice yun, medyo talagang makikita nyo, nabibiti na tayo kasi yung part na yun, yung ayan, 4 bars yun eh, na ano eh, hindi ko na natapos eh. Nahulog na yung underwear ko. Anyway, well, all in all, talaga kasi yan ang danger ng kinakanta mo ng live tapos mga ganito kahirap na kanta eh. But, well, the thing that got me through this, is yung spirit ng tao na nakikita ko, yung mga mukha nila talagang, they're into it eh, yung melody tsaka yung feelings na binibigay nung kanta sa kanila. Kaya, ayun yung sa akin, that's what got me so inspired to continue. Kahit na alam ko talagang pakapos na ako. So, may hinga na ron talaga. Pumutol na ako para lang matapos ko pa siya. But anyway, well, all in all pa rin, I could say, I think I did fairly good with this, performance. Mahabol pa sa huli, di ba? Yan. Parang ako napagod sa ginawa ko. Isang kanta lang yan, ha? Yes, so much memory talaga. Memories ang bumabalik sa akin. Pagkapanood ko ng video na yan, no? yung pride, yung excitement, overwhelming talaga. At well, imagine kumakanta ka sa harap ng libu-libong kababayan mo. It's just so surreal and weird na, you know, pinapangarap ko lang noon makakanta sa mas malaking, alam mo yon, medyo mas malaki, mas, paano ba sabihin to? Mas ano lang, yung bang at least 1,000 capacity na lugar lang, o you know, something like music museum lang muna. Pero bigla parang na-experience ko kaagad mag-show with the band Journey. Ano na talaga, I mean, I was estimated na 30,000 ang nanood dyan sa mga kababayan natin. So talagang grabe yung pride at saka excitement na nararamdaman ko, kaya yun ang nag-push sa akin to keep going, even though medyo pagod na ako ng time na yan na kinakanta ko yung song na yan. Well, thank you so much for watching, and then please subscribe to Arnel Pineda Official on YouTube, and of course sa aking Facebook po, at sa aking sa Twitter po, at sa aking Instagram po. So see you around. God bless us all.